In the beginning, God created the heavens and the earth. And God said, "Let there be light." And there was light. Of all the commandments, the fourth is the most contested. And how is this acknowledgement made? By keeping the seventh day holy. The book of Leviticus is the third book of the commandment was by eating certain. At karangalan ng ating Panginoong Diyos ay muli po nating iwinawagayway at itinataas sa programang ito ng Back to the Truth Ministry. Nawa po'y datnan kayo ng pag-aaral nating ito na nasa maayos na kalusugan. At muli po mga kaibigan at mga kapatid, kayo po ay aking patuloy na wini-welcome sa atin pong muling pagsasahimpapawid saan man po kayong dako naroroon. Ang inyo pong maliit na lingkod kay Kristo, Brother Fernando B. Camacho Jr., na lagi po ninyong nakakasama sa programang ito ng Back to the Truth Ministry, ay muli na namang magsasagawa ng mga pagtutuwid mula sa mga mali-maling mga aral na mula rin sa iba't ibang mga pananampalataya. At sa pagkakataon ngang ito, isa sa mga sinusuri natin at itinutuwid ay yung pong isa sa mga programa ng atin pong mga kaibigang Iglesia ni Cristo na natatag noong 1914. Sa kanila pong programang Ang Pagbubunyag, na doon ang kanila pong piling ministro na naglalahad ng kanila pong paniniwala ay walang iba kundi si kapatid na Dan Omar Lebig sa paksang Sabat. Ano po? Ngayon, bago po tayo tuluyang pumalaot, pansamantala tayo po muna mga kapatid ay manalangin. Maraming salamat po, Amang Banal, sa isang pribilehiyo, pagkakataon na kami po ay makapagpahatid ng tunay na mensahe na nagmumula sa inyo. Hangad namin na sa pag-aaral namin ito, kayo po ang patuloy naming maitaas at maparangalan. Ang mga butil ng katotohanan ay patuloy na maipunla sa mga puso ng mga makakapanood at makakapakinig nito. Hangad namin na ang banal na espiritu ang patuloy na mangusap sa kanila at magbukas ng kanila pong mga pintuan upang ang tunay na katotohanan na mahahasik ngayon ay kanila pong malasap at tumubo ng malalim sa kanilang puso. Amang Banal, binabalik namin ang aming pong pagluwalhati at pagpuri sa inyo pong dakilang pangalan sa pamamagitan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Sa pagkakataon pong ito ay bibigyan uli natin ng daan na panoorin nating muli at pakinggan ang maliit na caption ng bidyong ito ng kapatid na Dan Omar Lebig na atin pong muling itutuwid kung merong mga nalihis na katuruan at ibabalik po natin sa tunay na katotohanan. Panoorin po natin. At ang katunayan naman na hindi po nangilin ng araw ng Sabat ang ating Panginoong Jesucristo at ang kanyang mga alagad ay ito pong mababasa pa natin. Dito po sa Juan 5:8-11, ganito pong sinasabi. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Magtindig ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka." At pagdakay gumaling ang lalaki, at binuhat ang kanyang higaan at lumakad. Noon nga'y araw ng Sabat, kaya sinabi ng mga Hudyo sa kanya na pinagaling, "Ito'y araw ng Sabat at hindi matwid na buhatin mo ang iyong higaan." Ngunit sila'y sinagot niya, "Ang nagpagaling sa akin, ang siya ring sa akin ay nagsabi, buhatin mo ang iyong higaan, lumakad ka." Mga ginigiliw po naming mga televiewers, ang iniutos po ng Panginoong Jesucristo sa lalaking kanyang pinagaling na buhatin nito ang kanyang higaan ay labag po sa kautusan ng pangingilin. Ang pagbuhat o pagpasan ng anumang bagay kung araw ng Sabat ay mahigpit pong ipinagbabawal noon. Iyan po ay mababasa nating nakasulat dito po sa Jeremias 17:21 hanggang 22. Ganito ang sabi ng Panginoon, "Mangag-ingat kayo sa inyong sarili at huwag kayong mangagdala ng pasan sa araw ng Sabat o mangagpasok man sa mga pintuang bayan ng Jerusalem. Huwag din kayong maglabas ng pasan sa inyong mga bahay sa araw ng Sabat o magsigawa man kayo ng anumang gawain kundi inyong ipangili ng araw ng Sabat gaya ng iniutos ko sa inyong mga magulang." Mga kaibigan, noong panahong umiiral pa po ang utos ng Panginoong Diyos ukol sa pangingilin ng Sabat, ipinagbawal po niya ang magdala ng pasan ng araw ng Sabat. Kaya po nang iutos ng Panginoong Jesucristo doon sa pinagaling niya na buhatin nito ang kanyang higaan, katunayan po yun na sa panahong Kristiyano ay hindi na umiiral ang utos ukol sa pangingilin ng araw ng Sabat. Mga kapatid, at mga kaibigan, ikinalulungkot ko pong sabihin sa inyo na maling-mali ang naging unawa ng mga kaibigan nating Iglesia ni Cristo na natatag noong 1914 sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na ginawa ng kapatid na Dan Omar Lebig. Tandaan ho natin na yun pong nasa Jeremias 17:21 hanggang 22 ay wala pong kaugnayan sa naganap na pagpapabuhat ng ating Panginoong Jesucristo sa higaan nung pinagaling na may karamdaman, sapagkat ang usapin na pinag-iinugan ng 17 ng Jeremias ay tungkol sa mga usaping may kinalaman lamang sa melakha o sa mga usaping pangangalakal, o paghahanap buhay o pagtatrabaho. Ngayon, tandaan din natin na ang Jeremias 17 ay mayroon pong malaking kaugnayan sa pangyayari ding inilahad sa aklat ng Nehemias. Dito sa Kapitulo 13, mga talatang 15 hanggang 22. Maigi po ay basahin natin ang talata pong ito. Yan, Nehemias 13:15 hanggang 22. Ang wika po'y ganito. "Nang mga araw na yaon ay nakita ko sa Huda ang ilang nagpipisa sa mga ubasan sa Sabat at nagdadala ng mga uhay at nangagsasakay sa mga asno gaya naman ng alak, mga ubas at mga higos at lahat na sari-saring pasan na kanilang ipinapasok sa Jerusalem sa araw ng Sabat, at ako'y nagpatotoo laban sa kanila sa karawan ng kanilang ipinagbibili ang mga pagkain." Talatang 16. "Dooy nagsisitahan naman ang mga taga-Tiro na nangagpapasok ng isda ng mga sari-saring kalakal at nangagbibili sa Sabat sa mga anak ni Huda at sa Jerusalem." 17. "Nang magkagayoy, nakipagtalo ako sa mga mahal na tao sa Huda at sinabi ko sa kanila, anong masamang bagay itong ginagawa at inyong nilalapastangan ang araw ng Sabat?" 18. "Hindi ba nagsigawa ng ganito ang mga magulang at hindi ba dinala ng ating Diyos ang buong kasamaang ito sa atin at sa bayang ito? Gayon may nangagdadala pa kayo ng higit na pag-init sa Israel sa paglapastangan ng Sabat." 19. "At nangyari nang ang pintuang bayan ng Jerusalem ay magpasimulang magdilim bago dumating ang Sabat, aking iniutos na ang mga pintuan ay sarhan at iniutos ko na huwag silang buksan hanggang sa makaraan ang Sabat. At ang ilan sa aking mga lingkod ay inilagay ko sa mga pintuang bayan upang walang maipasok na pasan sa araw ng Sabat. 20. Sa gayoy, ang mga mangangalakal at manininda ng sari-saring kalakal ay nangatigil sa labas ng Jerusalem na minsan o makalawa. 21. Nang magkagayoy nagpapatotoo ako o nagpatotoo ako laban sa kanila at nagsabi sa kanila, bakit nagsisitigil kayo sa may kuta? Kung kayo'y magsigawa uli ng ganyan, aking pagbubuhatan ng kamay kayo. Mula ng panahong yaon ay hindi na sila naparoon pa ng Sabat. At ako'y nag-utos sa mga Levita na sila'y magagpakalinis at sila'y magsiparoon at ingatan ang mga pintuang bayan upang ipangilin ang araw ng Sabat. Alalahanin mo, o aking Diyos, dito man at kahabagan mo ako ngayon sa kalakhan ng iyong kaawaan. Pansinin po ninyo mga kapatid, yung pong nasa Jeremias 17, yan din po yung binabanggit doon sa Nehemias 13, na ang pinag-iinugan lamang ng pag-uusap ay mayroong kinalaman doon lamang sa tinatawag na melaka o sa usaping may kinalaman sa pangangalakal. Ano ho? May kinalaman sa pagbenta, pagbili, sa pagtatrabaho. Ano po? Yan. Kaya wala po itong kinalaman sa naganap na pangyayari sa Juan 5, 8 hanggang 11. Mali lamang po ang unawa ng mga Hudyong kumakalaban sa atin pong Panginoong Jesucristo. Inakala po ng mga Hudyong kumakalaban sa ating Panginoon na yung pagbubuhat ng higaan ng taong pinagaling sa karamdaman ay lumabag sa pagdadala ng pasa na binabanggit sa Jeremias. Pero ang totoo ay hindi po nakalabag o hindi yun isang uri ng paglabag sa atin pong pangingilin ng araw ng Sabat, sapagkat wala nga pong bahagi, no? Doon sa Jeremias 17 at Nehemias 13 ang tungkol sa pagbubuhat ng higaan ng isang taong pinagaling sa karamdaman. Dapat po'y, sana po'y maging malinaw po sa inyo ang bagay po na ito. Yung pong pagdadala ng higaan o pagbuhat ng higaan ng taong pinagaling sa karamdaman ay hindi po isang akto o anyo ng melaka. Ano ho? Hindi po yan isang akto o anyo ng paghahanap buhay. O, yan po ang dapat po nating tatandaan. Kaya, yung pong mga kaibigan nating Iglesia ni Cristo, palibasa, naniwala sila doon sa mga kumakalaban sa ating pong Panginoon si Cristo, ay kasama po sila na nangamali din sa pag-aaral tungkol dito, mga kapatid at mga kaibigan. Ano ho? Yan. Kaya, sa talata pong ito ay buong linaw po nating nakikita, no, na mali ang itinuturo ng o itinuro ng kapatid na Dan Omar Lebig ng ating Panginoong Jesucristo at yung kanyang mga alagad ay hindi po nangilin ng araw ng Sabat. Yung pong ginawang pagpapagaling ng ating pong Panginoong Jesucristo sa may sakit at yung pag-uutos niya na buhatin ang higaan noong taong pinagaling sa karamdaman ay hindi po paglabag, ano ho, sa araw po ng Sabat. Oh, sana po ay nauunawaan po ninyo, mga kapatid. Oh, itinuturo lamang po ng ating Panginoong Jesucristo kung papaano tratratuhin ng tama yun pong pangingilin ng araw ng Sabat. Kaya nga, lagi po naming ipinapangaral na ang magpagaling po sa araw ng Sabat ay hindi po masamang gawin. Yan po ay isang akto ng tunay na pagdiriwang o pangingilin ng araw ng Sabat na binanal ng ating pong Panginoong Diyos. O, kaya ho, yung amin nga hong mga hospital, bukas po kapag kaaraw ng Sabado. Hindi po natitigil ang gawaing pagpapagaling. Ano ho? At kahit pa merong pumupuntang kapilya, nangangailangan po ng tulong, inuunan nating tulungan. No? Yung pong tao nangangailangan ng tulong kaysa sa pagpunta sa kapilya. Sapagkat ang araw po ng Sabat ay ginawa ng ating Panginoong Diyos hindi sa pansarili nating kapakanan, kundi ginawa ng ating Panginoong Diyos ang araw ng Sabat para sa kabutihan ng tao. Ngayon, tanong, mabuti ba ang gumawa ng pagpapagaling sa araw ng Sabat? Opo, mga kapatid. Kaya, ang gawaing pagpapagaling sa araw ng Sabat katulad ng ginawa ng ating Panginoong Jesucristo ay hindi po maling gawain sa araw po ng Sabat. Yan po ay isang akto ng tamang proseso kung papaano natin tratratuhin ng tama ang kabanalan ng araw po ng Sabado o ng Sabat. Dito po sa isang talata ng Isaiah, Kapitulo 42, talatay 22, ganito po natin mababasa sa Saling King James Version. The Lord is well pleased for His righteousness' sake. He will magnify the law and make it honorable. Ano po sabi ng Biblia? Ano po? Yun daw pong kautusan ng ating Panginoon. Sabi niya rito, He will magnify the law. Ipinapakita po niya yung lawak ng kautusan. Ipinapakita niya yung tunay na liwanag tungkol sa tamang pangingili ng araw ng Sabat. Ito po ang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya maling isipin na nilabag ng ating Panginoon o ng kanyang mga disipulo ang araw ng Sabat. Maling isipin na hindi sila nangili ng araw po ng Sabat. Ano? Sa Kapitulo 5 ng Aklat ng Mateo, sa talatang 17, saling Magandang Balita Biblia, ganito po ang ating mababasa. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang mga aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Ano po ang sabi ng ating Panginoon? Naparituan niya ako, sabi ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi upang pawalang bisa, kundi para ipaliwanag. Para daw po ano? Ipaliwanag at ganapin ang mga iyon. Kaya huwag po ninyong iisipin ng ating Panginoong Jesucristo na parito para labagin ang Sabat. Mali pong katuruan po ang bagay na yan. Ano ho? Ngayon, isa pa. Samantalang ang ating Panginoong Jesucristo ang siyang Panginoon ng Sabat, natural, siya rin po ang may karapatan na magtuturo sa atin at magpapakita ng halimbawa kung papaano natin iingatang banal o tratratuhin ng tama ang pangingili ng araw po ng Sabat. At isa na nga dito sa kanyang pagtuturo, ipinakita niya na ang pagpapagaling sa araw ng Sabat at pagpapabuhat doon sa higaan ng isang taong pinagaling sa karamdaman ay hindi po anyo ng paglabag sa araw po ng pangingili ng Sabat. Ano? Yan. So sana po'y nauunawaan ninyo, mga kapatid. Ang Panginoon, samantalang ang Panginoon, ang siya nga Panginoon ng Sabat, siya po ang may bukod tanging kapangyarihan na magturo sa atin ng tamang paraan para ganapin ang pangingilin po ng Sabat. At bilang ulo ng ating iglesia, ipinakita rin niya na maging siya, samantalang siya'y naririto pa at nagmimisyon noong unang siglo, hindi rin siya pumatlang, mga kapatid, sa pangingili ng araw ng Sabat. Ganito ang ating mababasa sa Kapitulo 4 ng Aklat ng Lucas, talatang 16. Sasaling ang Biblia. At siya'y napasa Nazaret na kanyang nilakhan, at ayon sa kanyang kaugalian, siya'y pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. Ano po sabi ng talatang ito? At siya'y napasa Nazaret. Sino po yung siya na tinutukoy? Wala pong iba kundi ang ating Panginoong Kristo. Siya po'y napasa Nazaret na kanya di umanong nilakhan, at ayon sa kanyang kaugalian. O, kapag sinabing ayon sa kanyang kaugalian, habit niya po ito. Ano, lagi niyang ginagawa. Ano po ginagawa niya? Pumapasok sa sinagoga ng araw ng Sabat at nagtindig upang bumasa. Yun pong pagpasok sa sinagoga, pagtindig upang bumasa, ay isa po yung akto ng pangingilin ng araw po ng Sabat. No? Sabi ng iba rito, Brother Fernando, hindi mo naman nabasa na sa talatang yan, ng word for word, na siya inangili ng Sabat. Ano? Ang pag-aaral po ng Biblia, lagi nating sinasabi, hindi lamang nakasalalay sa word for word na kailangan ay laging nababasa. Ang isang tamang mag-aaral ng Biblia, hindi laging isinasandig dito ang katwiran ng ating pong Panginoong Diyos. Yung pong ginawa ng ating Panginoong Jesucristo, na pagpasok sa araw ng Sabat, kagaya ng kanyang kaugalian, ano ho, ay isa na po itong akto ng pangingili ng araw po ng Sabat. Kahit hindi po ninyo mabasa ng word for word, ito po ay nagpapakita ng pangingili ng ating Panginoong Jesucristo ng araw po ng Sabat. At yung gawaing siya ay nagtindig upang bumasa ng kasulatan, gawain din po yan, akto rin po yan ng pangingilin ng araw po ng Sabat. Ano ho? Ngayon, tignan po ninyo, dito sa Kapitulo 4, talatang 16, ang babasahin ko naman ay itong CEB o yung tinatawag na Common English Version, copyright noong 2011. Sabi rito, Jesus went to Nazareth, where he had been raised. On the Sabbath, he went to the synagogue as he normally did and stood up to read. So yung po palang ibig sabihin ng ayon sa kanyang kaugalian, dito naman ang ginamit as he normally did. So normal niya na itong ginagawa. Kaugalian niya na ito. Lagi na niya itong ginagawa. Ngayon, tanong, totoo bang yung kanyang pagpasok sa sinagoga ng mga panahong yan ayon sa kanyang kaugalian? Yung kanyang pagtindig, pagbasa, hindi ba yan isang anyo o akto ng pangingili ng Sabat? Kapag sinabi nyo ng kapatid na yan ay hindi pangingili ng Sabat, malaki po ang problema ninyo sa biblical interpretation. Sapagkat ang tunay na katwirang nakapaloob dyan, nangilin po siya ng araw po ng Sabat. Kahit na hindi natin verbatim na mababasa ng word for word na siya'y nangili ng Sabat. Ano ho? Ngayon, dito po, John Hill Exposition of the Entire Bible. Ayan. Sabi po niya rito ay ganito. And as his custom was, ang tinutukoy po yung talata ng 4:16 ng Lucas, ano po? And as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day. This was either his custom from his youth, when he dwelt at Nazareth, while a private person, and before he was engaged in public service, whether he had used to repair as an inhabitant of the city and a member of the congregation to attend synagogue worship as he now did. Ano po sabi? Yung kanya pong pagpunta roon, yung kanyang pagpasok sa araw ng Sabat ay para umattend ng ano? Ng worship sa sinagoga, kagaya ng ginawa niya ngayon. Ayan. Kaya makikita natin kapag ka magbabasa kayo ng iba't ibang mga commentaries, ano ho, makikita rin ninyo yung katotohanan na talagang nangilim po ang ating Panginoon ng Sabat, na ang kanyang ipinumpunta roon ay para umattend ng synagogue worship. Ano po, kaya wag ninyo sasabihin na hindi siya nangilin ng araw po ng Sabat dito. Maliwanag po na atin ding nababasa na yung kanyang pagpasok sa sinagoga ng araw na Sabat ay isa pong pag-attend ng synagogue worship katulad ng kanyang kaugalian. Yan ho, ano? So, maliwanag po yan mga kapatid. At ito pong si Dr. John Hill, hindi po ito Seventh-day Adventist. Pero nagpapatotoo ito na yung ginawa ng ating Panginoon sa Lucas 4:16 ay isang akto ng pangingilin po ng araw ng Sabat. Ito pa isa. Sa sulat ni Thomas Hale, copyright 1995, komentaryo ng Bagong Tipan, unang bahagi, lathala ng OMF literature sa page 440 ay ganito po ang ating mababasa. Ano po? Yan. Ang sabi po dito sa atin, idinaraos ng mga Hudyo ang kanilang gawaing pangrelihiyon sa mga sinagoga sa bawat nayon. Ginagawa ang mga serbisyo tuwing Sabado, ang araw ng Sabat. Kinagwalian nang sa panahon ng serbisyo ang pagbasa mula sa isang balumbon ng lumang tipan. Malimit na ang mga bisita sa sinagoga ang inaanyayahang bumasa ng aralin o magbigay ng komentaryo ukol dito. Ano po ang pagpapaliwanag ng isa ring hindi Adventist na nagbigay ng komentary ukol dito sa Lucas 4:16. Yun po palang pagpasok ng ating Panginoong Jesucristo sa araw po ng Sabat. Isa ring akto ito ng paglalagay ng part sa panahon ng serbisyo. Talaga may pangingiling nangyari mga kapatid. Yan. Kaya, mali po ang turo na hindi nangili ng ating Panginoong Jesucristo ng araw po ng Sabat. Katulad po ng ipinahayag ng ating pong kapatid na si kapatid na Dan Omar Lebig. Kaya, wag po kayong maniniwala mga kapatid na ang ating Panginoong Jesucristo ay hindi po nangili ng araw ng Sabat. Huwag din kayong maniniwala na yung kanyang mga alagad ay hindi po nangilin ng araw ng Sabat. Kung nasaan po ang ulo ng iglesia, naroon din po ang kanyang katawan. Kung ang ating Panginoong Jesucristo nangingilin ng araw ng Sabat, dapat ang kanyang katawan nangingilin din po ng araw ng Sabat. Ano ho? Yan. Kaya ang ating Panginoong Jesucristo maging yung kanyang mga alagad, ano ho? E talagang nangingilin din po yan ng araw ng Sabat. Ano katunayan? Hugot muna tayo ng isang talata bago tayo tuluyang magtapos. Doon sa Marcos 6:1-2. Ganito po ang ating mababasa. Dito sa salinang ang bagong ang Biblia. Umalis siya roon at pumunta sa kanyang sariling bayan. Ang tinutukoy po ang ating Panginoon Jesucristo. Umalis siya roon at pumunta sa kanyang bayan at sumunod sa kanya. Sino po sumunod sa kanya? Ang kanyang mga alagad. Nang sumapit ang Sabat, nagpasimula siyang magturo sa sinagoga at marami sa mga nakinig sa kanya ay namangha na sinasabi, saan kinuha ng taong ito ang lahat ng ito? Anong karunungan ito na ibinigay sa kanya? Anong mga makapangyarihang gawa ang ginawa ng kanyang mga kamay? Ayon. Ano daw po ang sabi? Umalis daw po ang ating Panginoon pagkatapos pumunta sa kanyang sariling bayan. At yung mga alagad, kasunod po niya. Nang dumating ang araw ng Sabat, nagturo ang ating Panginoon. Sino po ang kasama niya? Yung kanyang mga alagad. Kaya maliho Maliho ang turo na ang ating Panginoon kasama ng mga alagad ay hindi po nangilin ng Sabat. Maling-mali po. Ang Juan 5:18-11 ay hindi po pagdideklara na sinira ng ating Panginoon ang araw ng Sabat. Hindi rin yan pagdideklara na hindi nangilin ang ating Panginoon at ang mga alagad ng araw ng Sabat. Oho. Kaya po mga kapatid, no, sana po ay lubos po ninyong naunawaan, ano ho. At isang bagay pa, no, gusto ko pong mabasa na rin natin yung bahaging ito sa Isaiah 56 talatang 1 hanggang 2. Dito sasali nga ang Biblia. Ganito ang sabi ng Panginoon: kayo'y mag-ingat ng kahatulan at magsigawa ng katwiran, sapagkat ang aking pagliligtas ay malapit ng darating at ang aking katwiran ay mahahayag. Mapalad ang taong gumagawa nito at ang anak ng tao na nangahawak dito, na nangingili ng Sabat upang wag lapastanganin at nag-iingat ng kanyang kamay sa paggawa ng anumang kasamaan. Ano po ang sabi ng Biblia buhat sa talatang ito ng Isaiah 56? Ang sabi raw po ng ating Panginoon, kayo anya'y mag-ingat sa kahatulan. Bakit? Sapagkat ang kanya raw pong pagliligtas ay malapit ng darating at yung katwiran ng Diyos ay mahahayag. Kaya sabi niya sa talatang 2, mapalad ika ang taong gumagawa nito, ang anak ng tao na nangahawak dito, na ano po, na nangingili ng Sabat upang wag lapastanganin at nag-iingat ng kanyang kamay sa paggawa ng anumang kasamaan. Kaya po mga kaibigan, mga kapatid, kung gusto po ninyong mapasama sa mga taong mapapalad, ipangilin din po ninyo ang araw po ng Sabat, sapagkat ito ang sabi sa talatang ito: mapalad niya ang taong gumagawa nito at ang anak ng tao na nangahawak dito, na nangingili ng araw ng Sabat upang huwag lapastanganin. Kaya ho, ipangilin po natin mga kaibigan, mga kapatid, ang araw po ng Sabat. Sapagkat ang sabi ng pating Panginoon sa binasa natin kanina, ang pagliligtas ng Panginoon ay malapit na pong darating. No? Kaya wala ng panahon para tayo ay magpatumpik-tumpik ng ating pong pananampalataya. Ito na ay yung panahon upang tayo ay sama-samang maglingkod ng totoo sa Diyos. Ito na yung panahon, mga kapatid, mga kaibigan, na ipangili natin ang araw ng Sabat. Tanggapin natin ang tunay na katotohanan na ang araw ng Sabat ay dapat nating ipangilin. At tandaan din natin, mga kapatid, ang Sabat po ay ginawa po ng ating Panginoong Diyos para sa kapakanan, para sa kabutihan ng tao. Kaya walang dahilan para tayo'y mga tuwira sa Diyos. Walang dahilan para sabihin natin hindi na dapat ipangilin ang araw ng Sabat. Nakita naman natin sa ating pag-aaral na yung mga turo ng makaibayo natin sa pananampalataya ay maling-mali kapag idinaan natin sa tamang proseso ng pag-aaral ng Biblia. Nakita natin na ng ating iniskrutinize yung kanila pong paniniwala, yung kanilang turo ay hindi umakma sa pag-aaral natin sa banal na kasulatan. Kaya po mga kaibigan, mga kapatid, muli ko po kayong inaanyayahan na bumalik sa ating pong Panginoong Kristo. Magbalik loob po tayo sa ating Panginoong Kristo at tanggapin natin ang biyaya, ang pribilehiyo na tayo'y makapangilin ng araw ng Sabat na itinalaga ng ating Panginoong Diyos para sa ating kapakanan, na araw na kanyang binanal at binindisyonan. Mga kapatid, tayo pipansampantalang manalangin. Salamat po Panginoong Diyos sa pagkakataong ito na muli na namang nahayag ang tunay na katotohanan na nagmumula sa inyo. Ang tunay na aral na gusto ninyong lakaran ng inyong mga anak. Patuloy naming pinakikiusap din sa inyo, Amang Banal. Palaguin po sa kanilang mga puso ang mga butil ng katotohanan na naipupunla sa pagkakataong ito. Marahil may pagkilos ng hinagpis. Marahil mayroong pagdaramdam kirot sa kanilang puso. Tulungan po sila ng inyong banal na espiritu na ito ay palubagin, at patuloy na kayo'y tanggapin. Ipangilin din nila ang araw ng Sabat na inyo pong binindisyonan at binanal. Kaya naman sa pagkakataong ito, patuloy namin silang pinagkakatiwala sa inyo mga kamay, nais po namin silang makasama diyan sa langit na bayan na ipinaghanda ng aming Panginoong Jesucristo. Nais din namin silang makasama sa isang bagong paraiso na inyo pong paglalagyan sa amin. Binabalik po. I was found as a beggar, as a